Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Jonas, taong 1962, sa maliit na nayon ng Canlaon. Sa murang edad ni Jonas, sino ba namang mag-aakalang magkakaroon siya ng kakaibang katangian? Nagkaroon siya ng isang gabay na maging ang mga albularyo ay hindi masyadong pamilyar. Nagsimula ang lahat ng lumipat sila ng tahanan dahil ito sa pag-iwas sa mga abusadong tulisan na laganap sa kanilang lugar noon. Ang tahanan nila ay bandang dulo ng Eskenita. Ang mga tahanang nakapaligid sa kanila ay mga kamag-anak rin. Dating bahay ng lolo at lola. Sa gilid nito, merong malaking puno ng palete. Nagmistulang yungib ang lugar. Halos yumakap na ang mga dahon sa lupa. Ulila na sa ama si Jonas. Nagkaroon ng malubhang sakit ang tatay, kaya maagang namatay. Ang tanging kasama na lang sa buhay ay si Nanay Lilia. Isang buwan pa lamang silang naninirahan sa lugar. Ang ipinagtataka noon ni Jonas, kung bakit nakakakita siya ng malaking kalabaw sa ilalim ng puno. Natanong pa niya ang nanay kung nakikita rin ba nito ang hayop. Ano? Meron ba? Wala naman ah. Baka guni-guni mo lang. Basta nay, meron po talaga eh. Hindi niyo po ba nakita? Dumaan pa nga po kayo kanina eh. Halos nasa harapan nyo nga lang po yung kalabaw eh. Hindi na ito masyadong pinansin ni Jonas. Marahil hindi lang ito nakita ng ina. Ilang araw ang nakalipas. Patuloy sa pagpapakita ang kalabaw. Hanggang isang hapon, habang naglalaro sa likod ng bahay si Jonas, nakarinig siya ng mahinang hangos. Paglingon niya kung saan ito nanggagaling, napansin niyang nasa ilalim ng balete. Dahil sa kuryosidad, nilapitan niya ang lugar. Wala naman siyang nakitang kalabaw ng mga sandaling iyon. Pero habang papalapit, para bang gumagalaw ang mga dahon ng balete. Unti-unti itong umaangat na animoy binibigyan siya ng daanan. Iba na ang pakiramdam ni Jonas. Kinikilabutan ng bata. Gusto niyang huminto ngunit hindi niya magawa. Kahit dikta ng isipan, hindi sumusunod ang katawan. Salib, kusang humahakbang ang kanyang mga paa patungo sa ilalim ng puno. Hanggang sa bigla na lang nagdilim ang buong lugar. Wala siyang makita maliban na lang sa puno ng balete. Umiiyak na si Jonas. Sumisigaw. Umiikot ang kanyang paningin. Nawari na sa loob siya ng ibang dimensyon. Nanay! Tulungan niyo po ako, Nanay! Kahit anong iyak at sigaw ay walang nangyayari. Tila ba mas lumalala pa at lalong nag-iiba ang itsura ng buong lugar. Paglingon niya sa kinaroroonan ng bahay, wala na doon ang tahanan nila. Hanggang sa muli niyang narinig ang paghangos. Dito natahimik si Jonas. Pakiwari na ubos ang kanyang takot at napalitan ng pagkadesperado. Hindi ako takot sa'yo. Lumabas ka. Magpakita ka sa'kin. Magsuntukan na lang tayo. Isa pong balaw. Maihahalin tulad sa isang tikbal
Ngunit magkakaiba kami ng lakas. Napili kita bilang tagapangalaga ng mutsa ng balaw dahil wala na. Gusto ko lang. Ikaw ang napili ko dahil naiinis ako sa mga abusado. Gusto ko silang gulpin, pero hindi ko magawa. Nakita at narinig ko ang daing ng mga tao. At saka, talagang naiinis ako sa mga abusado. Ang sarap nilang bigyan ng leksyon. Ang bagay na to ay buhay ko. At kaya ko'y bibigay ang sarili ko. Wala lang. Talagang gusto ko lang gulpihin ang mga abusado. At saka, hindi ako pwedeng pumunta sa ibang lugar at teritoryo kung hindi ako magpapasailalim sa isang tao. Huwag kang matakot. Hindi ikaw ang gusto kong gulpihin. Kaibigan mo ko. At mula ngayon, sa bawat oras ay makakasama mo ko. Yan ay kung pauunlakan mo ang alok ko. Kung hindi, ikaw ang gugulpihin ko. Masanay ka na dahil simula ngayon, iisa na ang ating katawan. Umuwi na ang bata at dala ang pagtataka. Ngunit nang makarating sa bahay, narinig niya ang pag-iyak ng nanay. Ang buong akala niya ay nag-aalala ito sa kanya. Ngunit nang tignan niya ang lugar, may tatlong tao siyang nakita. Nasa harapan ni Nanay Lilia, nagmamakaawa ito sa kanila. Kinabahan si Jonas sapagkat ang mga taong ito, walang iba kung hindi ang dalawang tulisan, kasama pa ang abusadong tanod. Kaunting tulong lang naman, Lilia. Bigyan mo na, para wala na tayong problema. Pakiusap po. Walang-wala po kami ng anak ko eh. Wala po kaming pera. May mga gamit naman po sa loob ng bahay. Yun na lang po yung kunin nyo. Sige. Pasukin nyo yung bahay. Kunin nyo ang lahat ng kaya nyong madala. Nang mga sandaling yun, hindi alam ni Jonas ang gagawin. Yan ang hinahanap ko. Yung mga abusadong tao. Sige na, panata natin. Gulpihin natin ang mga yan. Ano? Paano ko naman gagawin yun? Isipin mong isa kang mandirigma. Ano mang naisin mong gawin, sasabayan ko. Nararamdaman ko ang lakas niya. Ay,
Umatras ka muna dyan, Roberto. Yung kasama mo, palayoin mo ng kaunti. Aba, sinusubok yata ang kakayaan ko. Ayusin nyo nga yung buhay nyo. Ang lalaki ng katawan nyo. Umaasa kayo sa masamang gawain. Hindi porket malapit kayo sa otoridad, pwede nyo nang gawin yung gusto nyo. Nay, pumasok na po kayo sa bahay. Isarado nyo po yung pintuan. Hoy, putong lupa. Rumespeto ka sa nakakatanda. Sumunod ka na lang. Para sa protection nyo ang gagawin namin. Kaya magbigay na kayo. Hoy din, matandang paos. Anong protection? E sa inyo nga dapat kami mag-ingat eh. Kayo yung nang aabuso ng mga tao. Anak, ano bang sinasabi mo dyan? Itigil mo na yan. Mamaya kung anong gawin sa'yo eh, tama na yan. Ako na pong bahala, nanay. Huwag po kayo mag-alala. Dapat sa mga taong mapang-abuso, binibigyan ng leksyon. Matapang na bata. O sige, kutong lupa. Tignan natin! Matapos magsalita ng tanod, nagubad ng nakita ang napakaraming kataga sa iba't ibang parte ng katawan. May suot na kwintas na kulay itim. Tinapik-tapik pa ang balikat, sabay patyak ng paa. Sige! Total marami kaming oras. Subukan natin ang lakas mo. Patumbahin mo ko gamit ang isang suntok. Kaibigan, sana bigyan mo ko ng lakas. Tulungan mo ko, kaibigan. Tulungan mo ko, kaibigan. Masama. Tama na ang laro. Seryosohin natin. Tumayo ka, bata. Tapusin na natin to. Pakiusap buhay mo pa ako. Hindi na ako mga abuso. Umalis na kayo dito. Huwag na kayong manlalamang sa kapwa. Magtrabaho kayo ng tama. At kayong dalawa, sa oras na malaman kong may ginawa pa kayo, alam nyo na ako nung mangyayari sa inyo. Magmula ng araw na yon, natigil na ang pang-aabuso sa lugar. Nawala na yung tanod.
umalis na sa lugar. Ang taong dapat magbigay ng proteksyon sa baryo, ito pa ang naging dahilan kung bakit nasa peligro ang buhay ng taong bayan. Mabuti na lang may mga elemento na kagaya ng balaw. Hindi hinahayaan na abusuin ng mga masasamang tao ang mga mamamayan na hindi kayang lumaban. Abangan natin ang huling yugto ng kwento ni Aklas, Makmak at Asul. Kilala kita! Nakita ko kung paano ka makipaglaban kay Ito.